ngayon, sasayaw tayo ng TikTok. Maniwagang kay ganda, maniwagang kay ganda, sa loob ng lang. Wala ka makabaho. So ngayon mag-flip-flop battle tayo. Nakita ko nanay mo kumakain ng giniling. Sinapap ko, gumiling-giling. Di pa. At nakita ko nanay mo kumakain ng ribisco. Sinapak ko, sabi niya, sarap ng feeling ko. Galing Basta makakabaho. Subscribe. Subscribe! So ngayon, sasayaw tayo ng topic. Wanna did you believe that Dada. you're toxic na? He's just a boy, say, bala. I'm addicted to know like you're toxic. Yeah. Subscribe! What's up mga baho? Ngayon, tuturuan ko kayo mag-alpaca pandak. Alpaca pandak, alpaca pandak, alpaca pandak, di ka na tatangkan. Alpaca pandak, alpaca pandak. Tapos na mga baho. Ako yata yung nabi ka na tatangkad. Paro G, Joyce. Paro G. Paro G. Ang galing ah. Yes. Ayusin mo. Ganda. Galing. Ay, tuloy tayo Maruji. Sayo tayo paro G. Dali. Paro G. Paro G. Paro G. Ang galing ah. Yung ulit pa. Baho. Paro baho. Tatabalagta. Tuturuan ko kayo paano mag-paro G. Yun. Galing ah. Paro G. Paro. G. Paro G. Paro G. Paro G. Yan. Lakasan mo. Okay na. Tuturuan ko kayo paano mag-model. Yun. Mag-rap ka na, be. Ay, wala akong rap. Yung ganina. Masananin mo, break sa kami. Nakita ko yung panty niya ganun kalaki. May buhos sa gitna. Gusto ko ng daga. Sabi ng daga, hit bulaga. Masananin mo, break na kami. Nakita ko yung panty niya ganun kalaki. Pinaslo ko ng daga. Sabi ng daga, hit bulaga. Ano? Nakalimutan ko tuloy. Mag-rap tayo ngayon. Sabihin mo sanay sa Dali na tuwa. Ngayon, mag-rap tayo. Nakita ko nanay mo kumakain. Tinawag ka. Ano ba? Dali. Ano? Tinawag na si rapper. Bye-bye po.